Ating pag-usapan ang kwento ng isang lalaki mula sa Spain. Ito ang kwento ni Enoch na pinamagatang Ang Pangarap ni Enoch, unang bahagi. Tila napakaganda at komportable ng buhay ni Enoch sa Barcelona, Spain. Mahigit 20 taon na siyang co-owner ng isang matagumpay na physical therapy practice habang ang kanyang asawa na si Ingrid ay nagtatrabaho bilang physical therapist sa isang Seventh-day Adventist nursing home. Mayroon silang 2 anak na lalaki at namumuhay ng maginhawa. Ngunit nakaramdam si Enoch ng matinding panawagan na maging isang Adventist pastor. Nag-atubili siyang ipanalangin ito dahil pakiramdam niya ay napakarami ng pagpapalang ibinigay ng Diyos sa kanya sa pamamagitan ng kanyang matagumpay na propesyon. Itinago niya ang kanyang hangarin maging sa kanyang asawa na si Ingrid. Sa panahon ng COVID-19 pandemic, lalo pang lumakas ang kanyang hangaring maglingkod sa Diyos. Mahal na mahal niya ang kanyang morning devotions at personal na pag-aaral ng Biblia. Madalas niyang napapansin na ang kanyang nababasa sa Biblia tuwing umaga ay siya ring mensaheng kailangan marinig ng kanyang mga kliyente sa araw na iyon. Lalo niyang hinangad na palaging makapagbahagi tungkol kang Jesus. Isang araw, sinabi ni Ingrid kay Enoch na nararamdaman niyang tinatawag siya ng Diyos upang mag-aral ng theology sa Sagunto Adventist College at maging pastor. Ang mismong hangaring matagal nang itinatago ni Enoch sa kanyang puso. Bagamat iniisip niyang imposible ito dahil sa kanilang negosyo, tahanan at pag-aaral ng kanilang mga anak, nagsimula silang manalangin at hanapin ang kalooban ng Diyos. Pagkatapos, habang naghahanda sina Enoch at ang kanyang business partner na palawakin ang kanilang clinic, bigla siyang tinanong ng kanyang partner, "Bakit hindi ka naging pastor?" Nakita nito kung gaano kasaya si Enoch sa pakikipag-usap tungkol kay Jesus sa kanyang mga kliyente. Hindi nagtagal, lumapit si Enoch at ang kanyang pamilya sa Sagunto kung saan nagsimula siyang mag-aral ng theology upang maging pastor. Ang bagay na tila imposible para kay Enoch ay naging posible dahil hindi ito ang kanyang sariling plano. Ito ay plano ng Diyos. Ipinapakita rin ng kwentong ito ang malaking epekto ng 13th Sabbath offering na nakatulong sa pagpapalawak ng theology department ng Sagunto Adventist College at sa pagtatayo ng girls' dormitory kung saan ngayon nagtatrabaho si Ingrid. Sa pamamagitan ng mga handog na ito, maraming buhay ang nabago at napagpala, kabilang na ang kanilang buhay at ministeryo. Ang 13th Sabbath offering ngayong quarter ay makatutulong upang mabago ang mas marami pang buhay para sa walang hanggan. Maraming salamat sa inyong bukas palad na suporta sa mga mission projects ng Inter-European Division na kinabibilangan ng Spain.